This is Toothfairy Lala. Ang episode natin ngayong gabi ay ang cooking show na may tayo! Ipapakilala ko ngayong gabi ang aking co-host na si RC aka Iñaki Manyaki, the Ding Dong Dantes of Holosulu. Baka may gusto kang batiin dyan. Hello mga fans, kamusta kayo dyan? Hi fans! Baka may gusto kang shoutout. Hello sir, kamusta? Hi daw po sa aking dental assistant na napakaganda na si Nurse Char. Balang araw, matitikman mo ang aming luto ni Mr. Heartthrob. Game na! Dahil napaka-espesyal nitong gabi, kakatapos lang kasi namin magtarawi at umabot na tayo ng 500 subscribers. At ito pa, 8 years na kami magjowa ni Mr. Director, ang aking cute na asawa. Magluluto tayo ng espesyal na pagkain for sahur! Sahur! Hello, anong lutuin natin ngayong gabi? Ang lulutuin natin ngayon ay shrimp with salted egg. Salted egg. Ito ang kailangan nating sangkap. Onions, garlic, asin, paminta, salted egg of course, butter, peanut butter, olive oil, full cream milk at shrimp or tiger prawn. Dok, para saan ang butter, Dok? Ang butter, ginagamit natin siya as oil sa pagluto. Maya-maya, pwede natin siyang lagyan ng starch para ang sauce natin ay lalapot. Dok, kalagyan yung butter ni Docs para lumapot yung piling sa tao. NANI?! Hi, wow! At ngayon, umpisahan na natin ang mise en place. Ewan ko kung ano man yung mise en place na sinasabi ni Director, sinabi lang niya sa akin. Umpisahan na natin! Game na! Game na! Hiwain nyo ang magkabilang dulo. Saka nyo siya balatan. Hiwain nyo ng maliliit, pero huwag sagad. Tapos, hiwain nyo ng pagilid. Ayan, ready na siya para hiwain para maging minced onion. Pagkatapos balatan ng bawang, hiwain ng mga bawang katulad ng onions kanina. Umpisahan naman natin hiwain ang salted egg. Para sa base ng ating sauce, imamash natin ang salted egg. Ilalagay natin siya sa grinder. Actually, ang gagamitin dapat yung egg yolk niya. Dahil nasasayangan ako sa white part, isasabay na lang natin. Ayan. Dahil marami ang prawns natin, gumamit ako ng 3 salted egg. And of course, lalagyan din natin a little bit of olive oil. Konti lang ha, baka maging mayonnaise itong sauce natin. Then,
Start na natin siyang. Ayan, start na natin siyang i-mash. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Mix, mix, mix. Mix, mix, mix. Ayan, mix na siya. Ilipat na lang natin sa lagayan para ready na tayo magluto. Excited ka na ba? Gaano ka ka-excited? Excited ka palang makita siya, no? Alright. Cooking session na! So, una, ilalagay natin ang half butter. Ayan. Dapat, isasabay na natin ang onion. Make sure na melted na po ang butter niyo po, ha. Saka nyo ilalagay ang onion. Ready ako ng milk. Alright. I-mix natin. Half cup po ang ginamit namin kasi po madaming prawns ang aming ilalagay. Make sure po hindi siya boil, ha. Isasama na namin ang pinaka main ingredient, ang salted egg. Ow! Bango! Lalagyan din natin ng a little bit of salt. Make sure huwag masyadong madami ang salt, ha, kasi salted egg natin meron na. Yan, lagyan ng paminta. And after, lagyan natin ng peanut butter. Para malalagyan natin ng balancing sa ating niluto, nilagyan po namin ng peanut butter. Konti lang po, ha. Alright. That's the secret ingredient. Ready na po natin. Ilalagay ang shrimp. Make sure the veins na siya. Sige po. Alright. There you go. Mapapansin mo. Malapot na ang ating sauce. Alright. We could have had it all. I need to do. Hindi ko alam ang lirik. Tada! Lipat na. Na yan, nagawa na natin. Ang galing-galing mo talaga, Mr. Heartthrob. Sa tingin mo ba, kayang-kaya mo siyang gawin ulit para sa paliligaw mo? Kaya po. At dahil wala dito ang papa-impressan natin, tawagin natin ang ating direktor para sa taste test. Sana makapasa tayo dahil chef yan. Talented, di ba? Chef! Ayan, lagyan natin si Derek Char. Kasi magpapa-impress ako.
Halika na, iwan mo muna ang camera. Kinilig ba kayo? Halika na, andyan na siya. Andyan na siya. Yes! Woo! At dito na nagtatapos ang aming cooking show. Go! May joke ako. Sige nga. Nagtatapon ka ba ng listis sa clinic mo? Bakit? Sorry, panit na barit na. Ngi! Ako naman ha, salted egg ka ba? Bakit? Ang alat mo eh! So, dun na po nagtatapos. Don't forget po to stay at home and keep safe. Like, share, and subscribe. The notification button, click nyo lang po para lagi kayo updated sa aming videos. Thank you for watching! O sure ha, huwag mapipikon! Tawa-tawa lang!